Hello, kamusta tayo? Kamusta? Hindi ko ba banggitin si John Malone? Galit ako sa kanya. Hindi, okay na. Ate Annalyn, John Malone. Ann, Ivy, ano pa ba? Marlon Cheska, Marco, Carol, Avelina, Lian, Maricar, Mary Joy. Thank you, Mary Joy. And then si Lian, tapos na, no? Tapos Rhea. Hi, Rhea. Second cousin tayo, di ba, Rhea? Milit. Ayun, tapos tayo. Kasi di ba inaaraw-araw ko para matapos na tayo. Ano ngayon? 3:36 na dito. Dito ngayon ako sa sa Colombia. 3:36 AM na. Tapos na tayo, di ba yung pinag-usapan natin yung sinabi ni Jesus na babalik siya. So after siya kunin ng mga soldiers, sinabi na niya na babalik siya. Kaya nga di ba yung pinag-usapan natin kahapon na i-judge siya tayo. Yun yung second coming. So may second coming. So di ba dumating siya? Yung first coming niya, yung pinanganak siya. Okay, yung nag-share siya ng gospel, tsaka yung naipako siya sa cross. Pero nabuhay siya uli after 3 days. Yun yung kanyang first coming. Yung second coming naman na tinatawag, ito, yung sinasabi niya dito sa yung tungkol sa mga parables na pinag-usapan natin, na there will be weeping and gnashing of teeth, yun yung sa impyerno, yun. Yun yung kanyang second coming na sinasabi niya sa atin, okay? So, alam niya darating siya, pero hindi pa niya alam kung kailan, kasi si Almighty Father ang magsasabi sa kanya kung kailan siya darating. So, wala nakakaalam. Pag may nagsabi na, darating na ngayon, next week, next year, huwag kayo maniniwala. Tumingin tayo sa signs na binanggit natin. Di ba maraming mga signs, yung rumors of war, ano pa ba? Famine, pestilence, tapos nagkakaroon ng mga lindol, no? Lindol, ano pa ba? Yung mga pagsabog ng mga volcano, ganun. Pero hindi pa yun ang katapusan. Parang ano pa lang yun, start pa lang yun. So, pero hindi pa doon, okay? Pero hindi pa yun, ha? Tsaka walang rapture, ha? Kaya dapat lagi tayong maging handa. Gaya nga nung di ba, yung kiniwento ko sa inyo na na namatay. Hindi niya alam na mamamatay siya ng time na yun dahil galing pa siya sa labas, may ginagawa pa siya, tapos pasok lang siya sa loob, maghuhugas siya ng pinggan, tapos bigla na lang na high blood siya, tumabingi yung bibig niya, saka siya dinala sa ospital. Kasi prior to that, walang signal na yun ang last. Tinatanong ko nga yung tito ko na pangalawang asawa siya, di ba kasi ng tito ko. So tinatanong ko yung tito ko kung meron bang mga last last will and testament, yung last words na sinabi siya na dapat ganon, or may naramdaman ba siya. Wala naman daw, walang sinasabi. So bigla na lang, okay? Ganon, bigla na lang. Ay nga pala, may chocolate ako dito. So ko kaya muna. Favorite ko. Ay, ba't hindi to advertisement mo kasi. Favorite ko to. Paano mabuksan? Wala naman buntin ako. Para magising ako. Pero may mangga ako sa baba, manggang hilaw. Gusto nyo ba yun ang kainit habang nag-share ako? Para hindi kayo maglaway. Dali mo, ba't hawak-hawak ko ba to? Takaw ko talaga. So, paano ko papayat niyan? Ay, pulbos lang kaya ang puti ng mukha ko kasi pulbos lang ginagamit ko. Ito, pulbos, diba?
Magandang pulbos to. Ah, pulbos lang. Tsaka lipstick na pa ginamit ko. Yun lang ang ginamit ko. Matthew, ano na tayo? 20. Mali yata ang ilaw ko ah. Ito mo kaya? Dali. Diyan. Na lang? Ito. Sa mata. Yan na lang ulit. Hinaan natin. Yan. Ito, ba't ako ba't itim dito? Walang ba ako sa tulog? Nagsalaman talaga. Ba't kasi maitim yung mata ko? Ito na. Para ano. Hindi nabanggit dito yung pagkabuhay ni Lazarus, di ba? Nasa John yon yung pagkabuhay ni Lazarus. Kasi, iba ang nagsulat ng John. Kasi si John ang nagsulat nun. Itong si Matthew nagsulat nito. Siguro wala siya nung kay John, or wala siyang kopya, or hindi niya nasulat ng time na yon. Okay. So, itong si Matthew, iba naman ang niya yung hindi wala dito yung kay Lazarus, nasa iba na kay John. Okay? So Matthew 26, the plot to kill Jesus. Now it came to pass when Jesus had finished all these things, saying that he said to his disciples, "You know that after 2 days, in the Passover, and the Son of Man will be delivered up to be crucified." Then the chief priests, the scribes, and elders of the people assembled at the palace of the high priest, who was called Caiaphas, and plotted to take Jesus by trickery and kill him. But they said, "Not during the feast, lest there be an uproar among the people." Okay. So, kompleto na yung pagpa-plot sa pagpapatay kay Jesus. Pero, hindi muna. Kasi may celebration na ginagawa, di ba? Na yung Passover nga, dapat matapos muna yon. Kaya hindi nila muna magawa yung masamang balak nila. Kasi nga, feast, ang tawag na yung parang piyesta sa kanila. May, ano bang piyesta dito? Wala nang tayong piyesta, no? Kasi, may pandemic, kaya wala nang piyesta. Ayan. Sa Matthew 26 yun, verse 1 to 5. Ito, the anointing at Bethany. And when Jesus was in Bethany at the house of Simon the leper, a woman came to him having an alabaster flask of very costly fragrant oil. And she poured it on his head as he sat at the table. But when his disciples saw it, they were indignant, saying, "Why this waste? For this fragrant oil might have been sold for much and given to the poor." But when Jesus was aware of it, he said to them, "Why do you trouble the woman? For she has done a good work for me. For you have the poor with you always, but me you do not have always. For in pouring this fragrant oil on my body, she did it for my burial. Assuredly I say to you, wherever this gospel is preached in the whole world, what this woman has done will also be told as a memorial to her." So ito yung si Mary Magdalene, no? Yung nagbuhos sa kanya ng oil, fragrant oil na mabango. Yung alabaster flask. Sabi alabaster, parang maputi na kulay. Parang marmol siguro. Kulay cream or white. Parang ganon, nilalagyan. Tapos nagalit yung mga disciples. Sabi, bakit ka ganyan, no? Sinasayang mo yung pabango. Parang mapabida na naman yung mga disciples. Kanya-kanya naman siguro. Oo nga, bakit ganyan ginagawa mo? Sabi na, sana binigyan lang sa mga mahihirap yung pera. Di parang ganun tayo, di ba? Sana binigyan lang sa mahihirap yung mga kung ano pang ginagawa. Di ba sa FB ginagawa gano'n? Noon pa rin nangyayari pa rin yan. Sana binigyan lang sa mahihirap. Dinahilan pa yung mahihirap. Di ba? Dinahilan pa. Pero sabi ni Jesus, bakit
Ba't yung pinahihirapan yung babae? Maganda nga ginagawa niya para sa akin kasi preparation to para sa aking burial. Dahil alam na nga niya na papatayin siya, diba? Ng mga soldiers dahil sa utos ng mga chief priests, scribes, at saka ng mga elders. At sabi niya, wherever this gospel is preached in the whole world, what this one has done will also be told as a memorial to her. So, di ba hanggang ngayon naalala natin si Mary Magdalene, minsan ginagawa pa ng kanta. Ano yung kanta yun? Di ba naalala natin siya, maliban kay Mary, na siyang nag-anak kay Jesus, naalala rin natin yung babae na ibabatuhin siya, di ba, dahil makasalanan siya. Pero walang bumato sa kanya, ang nag-save sa kanya si Jesus. Tapos, as a token of appreciation, nagbigay yung binuhusan ng babae, o pinaliguan ng babae, parang iginon na sa ulo, no? Yung pabango. Ito naman. Matthew 26:14 to 16. Then one of the 12, called Judas Iscariot, went to the chief priests and said, "What are you willing to give me if I deliver him to you?" And they counted out to him 30 pieces of silver. So from that time he sought opportunity to betray him. Si Judas Iscariot. Talagang mukha siyang pera. Mukhang pera si Judas Iscariot. Kasi kung ibebetray lang niya, ibetray na niya. Bakit kailangan pa niya nang magkuha ng pera? Malaki bang pangailangan ni Judas? Ano ba mga nito? Diba? Matindi tong si Judas no? Pinag-iisipan na talaga niya na ibebetray si Jesus. Kasi naririnig niya na sa paligid-ligid na, kailangan mahuli natin si Jesus. Paano kayang gagawin natin? Hindi natin na may... Paano kasama niya lagi yung mga apostles niya? Paano natin mahuhuli? Kailangan may kakonsyaba tayo sa loob. Kailangan may tao tayo sa loob. May tayo, spy, gano'n. Kailangan may spy tayo sa loob. Ano kayang gagawin natin? Sino kayang gagawin ng spy dyan? Kasad na narinig ni Judas. Judas, pagkakaperahan ko to Kaya nga, lumapit si Judas dun sa chief priest. Sabi niya, kung ibibigay ko ba sa inyo, ano bang bibigay mo sa akin? Binigyan siya 30 pieces of silver. Alam niyo yung silver, di ba? Saan gawa ang silver? Joe Malone, dahil nagtatampo ko sa'yo, Joe Malone, saan gawa ang silver? Oo na, okay lang Joe Malone. Mamaya kakwentan kita. Mamaya after ito. 30 pieces of silver. Ang silver, gawa siya sa... Kaya siya may value Kaya siya may value. Kasi gawa siya sa gold and mercury. Kasi ang ginto, para mahabol mo yung duduro, gigilingin mo kasi. Di ba pag pinag-usapan natin na pag maghuhukay ng ginto, makikita mo may kumikinang-kinang sa pader. So yun ang kukunin mo. Tapos gigilingin mo ngayon yung bato na yun. Dahil buo-buo yung mga bato na gigilingin mo. Tapos sasalain mo ng sasalain. Okay? Yun alam ko na process sasalain ng maliliit na ano yung wire na maliliit na ganon yung ginaganon ano bang tawag nga doon yung ginaganon yung sifter ba tawag doon isi-sift mo tapos hanggang sa maliliit na lalabas doon yung maliliit na alikabok or bato hindi subuhangin na. So, kasama ng buhangin na yon. Ano yung kasama ng buhangin na yon? Kasama nun yung ginto. So, paano mo ngayon huhulihin yung ginto? Para hulihin mo yung ginto, kailangan ng mercury.
So, hihalo, pinag-uusapan, paparag mo ng ginto. Hihalo mo yung ginto, yung mga buhangin na may ginto sa mercury. Tapos, kusa nahihiwalay. Kusa hihiwalay yung ginto. Dahil nandun yung mercury. Kusa hihiwalay buhangin. Tapos, ang makukuha mo dun, yung mercury at saka ginto. So, hindi siya puro. Okay? Kasi may mercury siya. Kaya may value. Kasi may ginto. Intindihan niya? So, hindi pa napapurify yun, yung silver na yun. Imagine, hindi ginto ang kinuha niya, silver, no? Ang baba ng tingin niya kay Jesus. No? Ang baba ng tingin niya kay Jesus. Kasama na niya lagi. Halos araw-araw. Siyempre, ibebetray na niya to siguro. Di ba, si Jesus, naipako sa krus. 33 years old pa siya nung pinako sa krus. So, simula pa, sa mga 3 years na niyang kasama si Jesus. 3 years na niyang kasama si Jesus. Ang baba pa ng pagpe-pressure niya kay Jesus. Kayo ba, magkano ba ang value niyo? Magkano kayo? Magkano ang value natin? Ha? Magkano ang tingin niyo sa sarili niyo? Iyaan natin. Ipapa-praise natin. Magkano ang appraise niyo sa sarili niyo? Ivy, magkano ang appraise mo sa sarili mo? Ha? Ate Annalyn, magkano? Ann? Haan. Kung tagasunod tayo ni Christ, ang presyo natin, dugo ni Christ. Priceless. Ha? Priceless tayo. Pero ito, yung presyohan niya sa Jesus, 30 pieces of silver lang. Okay, tuloy tayo. Now, on the first day of the feast of unleavened bread, the disciples came to Jesus saying to him, "Where do you want us to prepare for you to eat the Passover?" Yung feast of unleavened bread, yung walang yeast. Okay? So, tinapay na walang pampaalsa. Ano bang itsura ng tinapay na walang pampaalsa? Siyempre, flat lang siya, no? Yun, walang pampaalsa. Walang hangin, walang peke, gano'n. Yung feast na sinaselebrate nila. And he said, "Go into the city to a certain man, and say to him, the teacher says, by the time is at hand, I will keep the Passover at your house with my disciples." So the disciples did as Jesus had directed them, and they prepared the Passover. When evening had come, he sat down with the 12. Now as they were eating, he said, "Surely I say to you, one of you will betray me." And they were exceedingly sorrowful. And each of them began to say to him, "Lord, is it I?" Okay. Lahat sila nagtatanong, "Lord, is it I? Lord, is it I?" Kasi para mag-celebrate sila ng Passover, nagrenta sila ng bahay. Para dun sila kumain. Ibig sabihin, walang bahay si Jesus. No, walang bahay si Jesus. Kasi kung may bahay siya, di sana doon na lang sa bahay niya, di ba? Walang bahay si Jesus. Kahit bamalit yung bahay niya, magsiksikan sila doon para doon sila kumain ng yung Passover meal nila. So, walang bahay si Jesus. At nag-rent lang sila ng bahay na yun dahil nga parang pamamaalam na ni Jesus. Pamamaalam na si Jesus. Kaya nga sabi niya, "My time is at hand. I will keep the Passover at your house with my disciples." Sabihin daw doon sa tao na pupunta nung inutusan niya. Tapos habang nandun na sila sa bahay na pinuntahan nila,
Surely, I say to you, one of you will betray me. Sinabi na ni Jesus yun na may magbe-betray sa kanila. Sa kanya, na isang sa mga apostles niya. Kung sino man ang sumusaw ng kanyang kamay, kasabay ko sa, di ba yung, di ba kakain, kasi tinapay yung pagkain nila nun, di ba? Tinapay. Tapos may isasawsaw para may lasa, hindi lang Di ba ganun ang ginagawa natin? Ang ginagawa naman natin, pandesal, sinasawsaw sa kape, gano'n. Gusto ko yung pandesal na sinasawsaw sa kape. Tapos may butter. Okay, sasawsaw sa kape. Tapos yung mantika mapupunta sa kape. Ayan, ay sila habang para naman kasi matigas yun, yung tinapay na walang yeast, di ba? So sinasawsaw kasi yun. So pag sinawsaw mo yun, para may lasa, parang pita bread, parang gano'n na makapal. Gano'n. Yung kung sino raw ang nakisawsaw, kasabay niya na sumawsaw dun sa sausawan ng sausawan, sausawan ng sauce, yun daw magbebetray. Kaya ang sabi ng mga disciples, ako ba yun? Ako ba yun? Tatanong sila, Lord, is it I? Ako ba yun? The Son of Man indeed goes just as it is written of him. But woe to that man by whom the Son of Man is betrayed. It would have been good for that man if he had not been born. Si Jesus na nagsasalita, no? Mas mabuti pa sa tao na yun na hindi na lang siya pinanganak. Woe to that man. Grabe, no? Paano kaya kung ikaw yung na-assign? Ikaw yung mukhang pera nung time ni Jesus. Buti, ngayon ka lang mukhang pera, di ba? Paano kung yung time ni Jesus, ikaw yung mukhang pera, tapos isa sa mga apostol, baka ikaw pa yung nagkanulo sa kanya, ikaw pa yung nangis si Judas. Mas mabuti pa na hindi ka na lang siya pinanganak. Tapos nagsalita si Judas. Siguro hindi nagsasalita si Judas, di ba? Kasi yung ibang mga disciples, Lord, is it I? Lord, is it I? He who deep-seated me in the dish will betray me. Nag-dip si Judas. Siya mo rin nagtanong. Siya mo rin nagtanong si Judas. Then Judas, who was betraying him, answered and said, Rabbi, is it I? He said to him, you have said it. You have said it. Di ba sa John, nung sinabi niyang, sige, gawin mo na yung gagawin mo. Umalis na agad, di ba, si Judas? Pinasukan na agad siya ng demon. So, wala na siya ritong take this, nung kinain yung drink, no? And as they were eating, Jesus took bread, blessed and broke it and gave it to his disciples and said, take it, this is my body. And then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant. New covenant, okay? New covenant. Kaya New Testament, ito na nandito si Jesus kasi new covenant na to. Ano ba covenant? Tingnan natin ang ibig ng covenant. Hindi ko alam covenant. Covenant. Agreement. Bagong agreement. Bagong pact. Bagong treaty. Bagong deal. Bagong contract. Yung covenant. Wala na yung lumang kontrata sa Old Testament. Kasi iba na yun eh. Dito nga naman, hindi tayo mag-aalay ng mga sheep or lamb or goat or doves or whatever fruits, no, or animals na makikita natin kasi si Jesus na ang gumawa ng lahat, okay? Siya na, sarili na niyang inalay niya.
For this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins. But I say to you, I will not drink of this fruit of the vine from now on until that day when I drink it new with you in my Father's kingdom. Hindi na raw inom uli si Jesus ng fruit of the vine until makasama natin siya sa langit. Inaantay niya tayo doon. Kasi doon tayo mag-celebrate. And when they had sung a hymn, they went out to the Mount of Olives. So wala na kasi nagkaroon sila nung kumain sila ng bread and wine. Wala na si Judas. Ito naman, Matthew 26:31. Then Jesus said to them, all of you will be made to stumble because of me this night, for it is written. Sa gabi na rin yun. Sa gabing yun din, habang pagkain nila, kaya pala Last Supper, no? Gabing din yun, habang kumakain sila, after noon, ng dinner nila, kukunin na si Jesus. I will strike the shepherd, and the sheep of the flock will be scattered. Ang shepherd kasi natin si Jesus. At tayo ang sheep. Magkakalat daw ang mga sheep. Kakalat-kalat, mawawala, maliligaw. Kasi nga, yung shepherd, kukunin. Nakalagay yun sa Old Testament. May nag-prophesy nito na prophet, syempre sa Old Testament. Kinote niya yun. But after I have been raised, I will go before you to Galilee. Peter answered and said to him, even if all are made to stumble because of you, I will never be made to stumble. Jesus said to him, si Peter naman, di ba? Assuredly I say to you that this night, before the rooster crows, you will deny me 3 times. Peter said to him, even if I have to die with you, I will not deny you. And so said all the disciples. Hindi kita i-deny kahit mamatay pa ako sa iyo, Jesus. Hindi man ako ikaw i-deny. Mamatay man ako. Mamatay man ako, Jesus. Hindi naman kita i-deny man. Promise. Parang ganun. Promise man, Jesus. Hindi kita i-deny. Promise. Even if I die with you, kahit mamatay ako, hindi. Yan, nag-second devotion ng mga disciples, di ba? Si Peter lang ba pwede magsalita ng ganyan? Kami rin, ha? Hindi ka rin namin i-deny. Ako din, hindi rin. Sama-sama na sila. Palakasan mo, hindi, i-deny mo. Hindi ko di-deny. Ang kukulat, di ba? Hindi ko magde-deny ka, kilala kita eh. Hindi ko nga i-deny. Di ba? Tapos the prayer in the garden. And then Jesus came with them to a place called Gethsemane and said to the disciples, sit here while I go and pray over there. Siyempre kabado na rin si Jesus ng time na to. Kailangan niya na mag-pray. Kabado siya, gano'n. Kung kayo ba, di ba, may exam lang ninyo sa, di ba, may exam lang tayo sa, takot kayo mag-exam? Calculus, di ba? May exam na tayo sa calculus, sa math, kabado na kayo, panay ang dasal ninyo, di ba? O sa trabaho, pag mag-apply kayo, panay ang dasal ninyo, ito pa kayo si Jesus, na alam niya na papatayin siya. And he took with him Peter and 2 sons of Zebedee, and he began to be sorrowful and deeply distressed. So, iyak siya na iyak. Malungkot siya. Then he said to them, my soul is exceedingly sorrowful, even to death. Stay here and watch with me. Samahan niyo ako. Samahan niyo ako. Nalulungkot ako kasi mamamatay na ako eh. Samahan niyo muna ako dito. Bantayan niyo ako. Alam niyo yun? Kayo ba ganon? Pag
Bantayan mo ako ha. May sakit ako. Bantayan mo ako. Dito ka lang ha. Huwag kayong aalis ha. Ito si Jesus nakikiusap po. Dito lang kayo ha. Bantayan mo ako. Bantayan niyo ako ha. Bantayan niyo ako. Dito kayo. Bantayan niyo ako. Samahan niyo ako. He went a little further and fell on his face and prayed, saying, "O my Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will." Ayaw na, diba? Father, baka pwede na hindi ko na to gawin, na hindi ko to mapagdaanan. Pero kung anong gusto mo gagawin ko. Ako sa tatay, baka naman pwedeng hindi ko na to pagdaanan. Kung pwede lang, pero ikaw pa rin ang masusunod. Then he came to the disciples and found them sleeping and said to Peter, "What? Could you not watch with me 1 hour?" Binalikan niya yung mga disciples niya, si John, James, and Peter. Hindi ba kayo magbantay sa akin kahit 1 oras lang? Nakatulog sila. Alam na nilang nagsasabi na si Jesus, nahuhulihin siya, papatayin siya. Natutulog lang yung tatlo. Watch and pray lest you enter into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Again, a second time, he went away. Umalis ulit siya. Nakiusap ulit siya. "Oh my Father, if this cup cannot pass away from me unless I drink it, your will be done." Kung itong gagawin kong ito, hindi ko dapat ayawan. Dapat ko ba na hindi ko to dapat malagpasan hanggat hindi ko to iniinom? Itong mangyayari sa akin, hindi ko ba dapat ito malagpasan hanggat hindi ko iniinom? Pero yung kagustuhan mo pa rin ang masusunod. Umiyak na si Jesus dito. Distressed na siya eh. Distressed na, iiwan na siya. Alam niya magiging mag-isa na siya. Alam niya masakit. Alam niya yon. Alam niya duduraan siya, bababuyin siya, tatadyakan siya, sasampalin siya, susuntukin siya, huhubaran siya. Kaya siya umiiyak. And he came and found them asleep again, for their eyes were heavy. So he left them and went away again and prayed the third time, saying the same words. Then he came, so umalis ulit siya, no? Then bumalik siya, nakita ulit niya, tulog ulit yung mga disciples niya. Pabalik na ulit siya, pang third time na to. Sabi niya, "Natulog pa ba kayo? Are you still sleeping and resting? Behold, the hour is at hand, and the Son of Man is being betrayed into the hands of sinners. Rise, let us be going. See, my betrayer is at hand." Ito na oh, dito na oh. Tututulog pa ba kayo? Ha? Tututulog pa ba kayo? Andito na yung yung kukuha sa akin na ibibitray na ako. Andito na, ito na yung oras. Gumising na kayo, tumayo na kayo. Aalis na tayo.
And while he was still speaking, nagsasalita pa siya, oh. Habang nagsasalita siya, no? My betrayer is at hand. Oh, padating na nga si Judas. And while he was still speaking, behold, Judas, one of the 12, with a great multitude, with swords and clubs, came from the chief priests and elders of the people. Now his betrayer had given them a sign, saying, whomever I kiss, he is the one, seize him. Immediately he went up to Jesus and said, greetings, Rabbi, and kissed him. But Jesus said to him, friend, why have you come? Kaibigan, bakit dumating ka? Kaibigan, kamusta na? Napadito ka, napapunta ka dito. Bakit ka napunta dito, kaibigan? Tinawag niya pa rin kaibigan si Judas, no? Kaibigan, bakit ka nandito? Then they came and laid hands on Jesus and took him. And suddenly one of those who were with Jesus stretched out his hand and drew his sword and struck the servant of the high priest and cut off his ear. So, naputol yung isa sa mga disciples ni Jesus. May dala siyang kutsilyo. Pag gano'n niya, tumama sa tenga nung servant. So, natanggal yung tenga. But Jesus said to him, put your sword in its place, for all who take the sword will perish by the sword. Or do you think that I cannot now pray to my Father, and He will provide me with more than 12 legions of angels? Hindi natin kailangan lumaban kasi kung gusto ko naman, pwede ko naman ipag-pray, di ba? Sa aking Father para magpadala siya ng 12 legions of angels. Kaya tago mo na yung sword mo. Kasi buhay sa sword. Mamamatay din sa sword. How then could the scriptures be fulfilled that it must happen thus? In that hour, Jesus said to the multitudes, have you come out as against a robber with swords and clubs to take me? I sat daily with you, teaching in the temple, and you did not seize me. But all this was done that the scriptures of the prophets might be fulfilled. Then all the disciples forsook him and fled. Lahat ng disciples tumakbo. Si Jesus lang ang naiwan. Ilagay niyo yung isip niyo sa oras na yun. Na si Jesus, kasama niya, yung mga disciples siya nagtakbuhan. Tapos ngayon, hawak-hawak siya ngayon ng mga soldiers. Takbuhan, tapos pag-isa lang siya. Tao siya dito nung nangyayari to. Kinakabahan siya, natatakot siya. Okay? And those who had laid hold of Jesus led him away to Caiaphas the high priest, where the scribes and the elders were assembled. Siyempre natatakot ka dahil tao siya dito eh. Tao siya rito kaya nagsasabi siya sana wag na lang, pero Almighty Father, kung okay lang wag na lang. Pero yung gusto mo pa rin ang masusunod. Kasi alam niya mangyayari sa kanya. Ayan. Sasaktan siya, di ba? Duduraan siya. Alam niya eh. Halos hindi siguro makalakad si Jesus, no? Kaya hila-hila siya ng mga soldiers niya. Mga soldiers, yung high priest, parang akay-akay siya, parang halos buhati na siya. Kasi nga, manghihina ka talaga, di ba? Kayo ba, di ba kayo nanghihina? Alam yung para kayong, nakakita na ba kayo ng baboy na kakatayin na? Nakakita na ako yung baboy na kakatayin na. Alam mo, habang pinapalabas yung baboy, ayaw umalis ng baboy. Lumalaban. Pero si Jesus hindi siya lumalaban. Pero mabagal lang ang lakad niya. Nanghihina siya.
But Peter followed him at a distance to the high priest's courtyard. And he went in and sat with the servants to see the end. Now the chief priests, the elders, and all the council sought false testimony against Jesus to put him to death. So, nagsinungaling, ganyan kasi ang ginagawa niya, kaya dapat mamatay yan. But found none. Even though many false witnesses came forward, they found none. But at last, 2 false witnesses came forward and said, "This fellow said, I am able to destroy the temple of God and to build it in 3 days." And the high priest arose and said to him, Do you answer nothing? What is it these men testify against you? But Jesus kept silent, and the high priest answered and said to him, I put you under oath by the living God. Tell us if you are the Christ, the Son of God. Sabi ng high priest. Kasi ay sumagot ni Jesus. Sumagot na ngayon si Jesus. Sabi niya. Jesus said to him, "It is as you said. Nevertheless, I say to you, hereafter you will see the Son of Man sitting at the right hand of the power and coming on the clouds of heaven." Oo, ako nga ang Son of God. At makikita mo ko na nakaupo sa right hand ni Almighty Father. Makikita mo sa langit. Sa mga clouds. Pag tumingala ka, darating ang panahon, makikita mo. Nakaupo ako sa taas, kasama ko si Almighty Father, nasa right hand ako. Then the high priest tore his clothes, saying, "He has spoken blasphemy. What further need do we have of witnesses? Look, now you have heard his blasphemy. What do you think?" They answered and said, "He is deserving of death." Then they spat on his face and beat him, and others struck him with the palms of their hands. Dinuraan. Marami silang dumura. Sinuntok. Di ba pag nanununtok yung mga tao, kuyog? Kuyog yung mga tao, talagang para mga beast na parang susuntokin yung isang tao. May iba naman sinampal siya. Habang sinusuntok, sinasampal yung duraan. Saying, "Prophesy to us, Christ, who is the one who struck you?" Pinabastos pa ng, sige, sabi mo nga sa amin, sino ang nanuntok sa'yo kung talagang ikaw si Christ? Walang ginagawa si Peter, nakatingin lang din. Now Peter sat outside in the courtyard, and a servant girl came to him saying, You also were with Jesus of Galilee." But he denied it before them all, saying, "I do not know what you are saying." And then he had gone out to the gateway. Another girl saw him and said to those who were there, "This fellow also was with Jesus of Nazareth." But again he denied with an oath, "I do not know the man." And later, those who stood by came up and said to Peter, "Surely you also are one of them, for your speech betrays you." Then he began to curse and swear, saying, "I do not know the man." Immediately a rooster crowed. And Peter remembered the word of Jesus, who had said to him, "Before the rooster crows, you will deny me 3 times." So he went out and wept bitterly. Nung narinig lang niya yung rooster. Nung narinig lang niya yung rooster, tsaka siya naiyak. O di ba nga, 3 beses siya tinanay. Nagmura pa nga siya, Then he began to curse and swear. Ano yung curse and swear? Nagmura siya. Nagsinungaling siya. 2 beses nagsinungaling, nagmura din. Ilang beses siya nagsinungaling? 3 beses nagsinungaling, tapos nagmura pa siya. Tapos nakalimot pa siya. Naalala lang niya nung nag-crow yung rooster. At doon pa lang siya naiyak.
Anong mararamdaman nyo? No? Anong nararamdaman nyo? Isipin nyo sa isip nyo. Kasi nung bata ko, pag Holy Week, ang palabas lagi, puro Jesus Christ na mga movie sa TV. Walang ibang palabas kundi puro yun lang. Yung nasa clean pa yun yung pagkakalabas noon, yung pag pinapako si Jesus sa cross. Hindi pa grabe yun, di ba? Hindi pa grabe yun. Yung The Passion of Christ, hindi pa rin grabe yun. Mas matindi pa rin ang nangyari kay Jesus. Mas matindi pa doon. Ayun sa Passion of Christ, may mga camera yun. Siyempre, may angle yun. Kailangan, yung mga extra, dito lang kayo. Kasi yung diyan lang nakapan yung camera. Dito walang camera dito. Totoong buhay to. Walang leader na, huwag niyo susuntukin. Walang gumaganon. Walang gumaganon. Ano bang kasalanan ni Jesus? May nakita ba tayo dito sa Bible na naging kasalanan niya? Ano bang naging kasalanan niya? Bakit galit na galit sa kanya yung mga tao? Yung mga high priest, yung mga elders. Ang sinasabi lang naman ni Jesus, si Almighty Father, ang dapat nating sambahin. Humingi tayo ng tawad sa mga kasalanan natin. At huwag tayong magkaroon ng kasalanan. Sundin natin siya. Ibigay natin ang puso natin at isipan sa Kanya. Na hindi kayamanan ang makakapagligtas sa atin. Na baliwala ang kayamanan dito sa mundo. Na huwag tayong maging sinungaling. Pero binaliwala natin Isa tayo sa mga nagpapako kay Jesus sa krus. Isa tayo sa mga nagpapako sa Kanya. Ano lang ang gusto niya mangyari? Bakit siya nagpapako? Para maligtas tayo. Para makapunta tayo sa heaven. Para alam natin kung saan tayo pupunta. Pag namatay tayo, at yung mga buhay pa na maging laging handa dahil sa pagdating niya, sa second coming niya. At wag tayong magpa-deceive sa pera, kayamanan, sa panglabas na kaanyuan, sa mga material na bagay, sa mga bagay na nakikita natin sa lupa, sa mga bagay na nararamdaman nating masarap, sa mga bagay na pagpapataas ng ego natin, mga pride natin. Yun ang iwasan natin. At maging servant tayo sa bawat isa. Mahalin natin ang kapwa-tao natin, gaya ng pagmamahal sa sarili natin. Pero higit sa lahat, mas mahalin natin si God. Kasi pag mahal natin si God, ano na yun Dala na yun Dala na yun na mamahalin mo yung kapwa-tao mo. Hindi ka magsisinungaling, nakatutok lahat ng focus mo kay Jesus. Patawarin natin yung mga nagkakasala sa atin. Yan. Tungkol naman sa kapatawaran, okay? Oo, papatawarin natin ang mga nagkakasala sa atin, Yung mga nanakit sa atin, mga kung ano nang pinagagawa sa atin, chinismis tayo, siniraan tayo, tinanggalan tayo ng pagkatao, to the point na nagkaroon tayo ng depression, naging mentally unstable tayo, physically nagmamanifest din yung stress, dahil din nagkasakit tayo, mga taong nanakit sa atin. Pwede tayong papatawarin natin dapat sila, okay? Papatawarin. Pero, may kanya-kanyang kaso yan, may kanya-kanyang case yan. Okay. Pero lahat dapat patawarin, okay? Lahat papatawarin, lahat, walang exemption. Papatawarin lahat ng nagkakasala. Pero halimbawa kung yung tauhan mo nagnakaw sa'yo, papatawarin mo, di ba? Papatawarin kita. Oo, okay na, sige na, papatawarin na kita.
Pero, ikukunin mo pa ba rin tauhan yon? Gagawin mo ba rin tauhan yung tao na yon? Siyempre, hindi na. Paalisin mo na. Sige, umuwi ka na lang sa inyo. Okay na. Okay na sa akin. Halimbawa, may nakabangga kayo sa sasakyan. Okay na sa akin. Nabangga tayo. Okay na sa akin. Okay na. Okay na. Ano na tayo? Wala na sa akin yan. Pero kung ang makakasama naman sa kalusugan mo, sa isip mo, sa puso mo, pwede mong patawarin eh. Oo, papatawarin mo. Pero sasama ka pa ba? O gaya ng sa asawa, sasama ka pa ba sa asawa mo na binugbog ka, minaltrato ka, siniraan ka, binaboy ang pagkatao mo, pinagkakalat ka ng kung ano-ano. Kasama ng buong pamilya. Kung ako, pinapatawad ko sila. Pinapatawad ko sila. In a way, nagpapasalamat pa nga ako. Nagpapasalamat ako kasi mas lalo kong nakita ang kabaitan ni Jesus sa akin. Mas lalo kong nakita yung kabaitan ni Jesus sa akin. Mas lalo niyang pinakita ni Jesus sa akin yung pagmamahal niya. Pero hindi ako babalik doon. Bakit? Hahayaan pa ba ako ni Jesus bumalik para masira uli? Hayaan ba ako ni Jesus na magiging magulo pa rin ang isip ko? Sobrang mahal ako ni Jesus ba't niya ako hahayaan na bumalik sa ganun? Si Jesus ang nag-iingat sa akin noon hanggang ngayon. Si Jesus ang nag-iingat sa akin. Matigas lang ang ulo ko dati. Matigas ang ulo ko. Pero lahat ng mga bagay na mga mali, pwedeng maituwid na itutuwid ni Jesus. Nothing is impossible with God and with Jesus. At nagtitiwala ako kay Jesus. Buhay ko, binigay ko sa Kanya. Kanya ang buhay ko. Hindi ako maglalakas loob na mag-share dito sa inyo. Kung sa isip ko, hindi ko pa napapatawad yung mga tao na nanakit sa akin. Kaya ako nakakapag-salita ng ganito sa inyo. Kasi napatawad ko na yung mga taong lahat na nanakit sa akin. Naintindihan ko na ang buhay. At dapat kong pagdaanan yun. Dahil sa mga maling desisyon ko, may mga repercussions. Pero tinutuwid ni Jesus ang buhay ko. Bawat sa atin. Inaalaw ni Jesus ang divorce. Dahil bakit? Ba't niya inaalaw? Gusto pa ni Jesus na mawala ako sa tamang pag-iisip? Gusto ba ni Jesus yun? Gusto ba ni Jesus na maging addict ako? Gusto ba ni Jesus na baboy-baboyin lang ako ng mga tao, na pag-isipan ako ng kung ano-ano?
Napaka-faithful ni Jesus sa akin. Ako lang ang matigas ang ulo. Ako lang ang matigas ang ulo. Lahat na ng mga signs Lahat na ng mga signs ibibigay sa'yo Okay. Pero minsan may mga tao na akala mo makakatulong sa'yo, kaya tinusunod mo yung gusto ng tao na akala mo na makakatulong sa'yo. Pero hindi pala, ang tutundin mo, dapat, si Jesus. At kaya tayo may sariling pag-iisip. Dahil pwede tayo mag-isip ng para sa sarili natin. Kaya nga tayo niya binigyan ng free will para mag-isip tayo ng para sa sarili natin. At hindi natin iasa yung mga desisyon sa ibang tao. Dahil buhay natin to. Tigil-tigil sa tayo ng buhay. Kaya nga yung anak ko, si Hitler. Simula nung grade 3 siya nang sinabi niya sa akin, may sarili pala akong buhay, yung buhay mo pala hindi buhay ko. Nung palang nung start na nung hinandaan ko na yung sarili ko, magkakaroon siya ng sarili niyang buhay. At hindi ako magiging hindrance kung anong gusto niya. Kasi buhay niya yun. Gusto ko yung desisyon niya, ang gawin niya. Mali man ang desisyon niya o tama, para matuto siya. Hindi dapat iko-control. Hindi natin dapat kinokontrol ang mga bagay-bagay. Hindi ko dapat siya kontrolin. Kahit anak ko siya, hindi ko siya dapat kontrolin. Kaya nga tayo din ni God na binigyan ng free will, di ba? Bakit natin kukontrolin ng tao, ibang tao? Maliban sa sarili natin. Yung sarili natin ang isipin natin na i-control natin na wag magkasala. Kasi kaya natin kinokontrol yung ibang tao, no? Bakit? Akala natin, makakabuti rin, kasali rin tayo. Para may isip, ay parang kasali rin natin sa ano, kaya kukontrolin ko to. Para sa future, makaka-benefit din ako. Parang ganun. Hindi tama yun. Lahat, nasa kamay ni Jesus lahat. Ang kamay kayamanan, ang daling mawala yan. Hindi nyo ba alam? Bumagyo lang, manakawang ka lang, masunugan ka lang, my God. Magsara lang ang bangko. Pag nagsara ang bangko, di pantay-pantay na. Pag nagsara ang bangko, di ba pantay-pantay ang tao? Magkano lang i-withdraw ng isang tao? Kahit kadami ang pera mo sa bangko, pag nagsara ang bangko, makaka-withdraw ka pa ba? Bigla-bigla lang nagsasara yan. Hawak ba natin ang future? Isa pa, yung lola ko, may bini siyang lupa dati sa San Jose del Monte, dito. Bulacan, San Jose del Monte. May titulo siya, legal yan. Yung kalahati, kinain na ng lupa. Kinain na ng tubig. Kasi malapit sa sa gilid ng river. So, sino mag-aakala na mawawala pala yung kalahati ng lupa na yun? O naging river. Ano ngayon? Lahat ibibigay natin kay Jesus, ha? Pwede natin patawarin ng tao, pero pwede hindi tayo. Pero nasa sa atin kung babalik tayo o hindi. Kung saan niya tayo sinave, nasa sa atin. Naintindihan niya? May free will tayo. Ha? Kaya nga si Eva, di ba? Nakausap pa rin yung tatay ko si Adan. Ha? May free will tayo, ha? Kaya nga ipinakita namin nga ni Jesus kung anong gagawin natin. Kasi nga may free will tayo. Dahil kung wala tayong free will, kailangan pa ba niya na ipakita sa mundo at ipalagay sa Bible ang mga steps na gagawin natin para lang masave tayo kung wala tayong free will? Kaya nga pinapakita para itong nasa Bible, ang maging natin, map natin. Kasi nga hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Kasi nga may free will tayo, yung gulo-gulo ng isip natin.
Kaya niya binigay yung buhay niya. Okay. Oh, isang oras. Ano ba yan? Pasensya na, isang oras. Ivy, okay lang kahit hindi ka manood, Ivy. Gagawin ko 5 oras to. Biro lang. Tutulog na ako. 4:38 na dito. God bless us all. Jesus loves you.